Hi guys! So for today's video, magluluto tayo ng dinailan dahil meron sa ating nagpaluto nitong dinailan. So ang request niya is kailangan maraming sili. So inubos namin yung isang plastic ng sili para dito sa kanyang dinailan. So paluto niya ito, syempre. Customer ito, sayang naman ang kita. So kailangan lang natin yung halu-haluin habang kumukulo para hindi dumikit yung dinailan sa kawali. Kasi kapag dumikit siya, masusunog. Niluto ko nga pala siya dito sa pugo namin kasi para hindi naman makigasol. Kaya sa uling namin niluto. So kailangan lang natin siyang pamantikain katulad nito. Ayan, nagmamantika na siya. Pero kulang pa yan, kailangan pa mantikadong-mantikado. So para hindi siya madaling masira, no? Kaya ganun yung luto namin. Kailangan mantikado. So, ayan na siya. Ready na siya. Papalamigin na lang yan. Tapos, ilalagay